taon na. Hindi ba kayo nagtataka? 3,000 lang ang personel, ang tauhan ng ahensyang ito. Bakit? Para madaling kontrolin. Diba? Para gawing sindikato. Tangina. Ayan, isang magandang araw sa inyo mga kababayan, mga kasulid. Sa araw na ito ay mayroon na naman tayong re-reaksyonan na video. Ito nga ay malupit ito mga kababayan at mayroon po tayo rito mapupulot na malaking aral. At magsilbing babala na rin po ito sa atin. Ano po ito mga kababayan? Ito nga po ay ang kung ikaw ay medyo nakikita po ng taas na parang nakakapanggipit ka na po, ay masasabi natin mukhang digital ang karma. Sapagkat dito po sa puntong ito mga kababayan ay binasahan na po ng 12 counts na cyber libel si ex-attorney Tuto Kausing dahil po sa kanyang mga libelous na mga pahayag sa Facebook. Disclaimer lang po mga kababayan ha, gagawin lang po natin ito para pag-aralan at mayroon po tayong matutunan. Hindi po para imarites natin ito o kung ano paman. Bago yan mga kababayan, sa ngayon pa lang po nakabisita sa ating channel ay inaanyayahan ko po kayo na mag-like, paki-like po ang video na to, paki-pindot po ang notification bell all, paki-subscribe at paki-share na rin kung inyong mamarapatin. Maraming salamat po. Mag-umpisa na tayo. Ayan nga po mga kababayan, yung tungkol dyan sa support tayo kay General Bantag, patungkol po yan sa Raffle Puracos, sa bandang dulo po ng video na to, pag-uusapan natin na mas malinaw. For the meantime, dito tayo sa ating topic. Ayan nga po mga kababayan, mayroon po tayong napanood na isang video na naman ni Attorney Tuto Kausing before. Kasi ngayon, ayan, nadisbar po siya. At sa ating palagay, mukhang kinakarma na po ito. Or ito na ba talaga ang sinasabi nila na digital karma na mabilis po dumarating? Well, hindi po natin para kotsain itong si engineer na nga siya ngayon, Tuto Kausing. Kundi para po magsilbi itong babala at aral din po sa atin. Re-reaksyonan po natin at sama-sama po tayo magkomento mamaya pag napanood po natin ang kanyang video. Ito po yun mga kababayan. Ako'y sinasamantala ko lang oras. Ako'y nakapag-vlog na kanina sa regular na aking vlogging. Sa ngayon naman po, ako naman po ay mag-vlog dahil lamang po gusto ko may i-report sa inyo yung anong nangyari sa hearing ko kanina o paglilitis ko kanina sa Regional Trial Court na kung saan ako ay humaharap sa kasong 12 cyber libel na sinampa ni Maria Luisa Virginia Ledesma Hernandez Villaruel. Ayan mga kababayan, nagbunsod nga po itong kanyang cyber libel case na 12 dahil nga po dyan sa pag-post niya sa Facebook. Ito po mga kababayan, panoorin pa po natin ng tuloy-tuloy at mayroon po tayong mapupulot na aral dito. Na siyang presidente ng Takurong Fitbank. At si Villaruel ay kapatid o nakakatandang kapatid ni dating Congressman Ferdinand Dinan Ledesma Hernandez ng distrikto ng South Cotabato. At sila namang dalawa, yung cyber libel na kaso, na 12 kaso na sinampa laban sa akin ay bunga ito o dulot ito ng isang plunder case sa pagnanakaw ng 226 million pesos na aking sinampa sa Office of the Ombudsman laban kay dating Congressman Ferdinand Dinan. So ayan nga po mga kababayan, maliwanag po na kanya pong sinampahan po itong laban sa dating congressman na kanyang binabanggit dito. Dito po nag-ugat ang kanyang libel case na isinampa sa kanya na 12 nga po ito. Dahil nga daw po, sabi niya, sinampahan niya raw po ito ng plunder case na 226 million. Bakit? Ang nangyari ngayon ay siya patuloy ang nadisbar at nakasuhan ng 12 nga po 12 counts ng cyber libel. Ipagpapatuloy pa po natin mga kababayan. Ledesma Hernandez, laban din sa kanyang ate na si Maria Virginia Ledesma Hernandez Villaruel, laban din sa kasama nila dyan kay Bay Zorahaida
titahan na siyang regional director dati ng DSWD sa panahon ng ginawa itong krimen ng plunder. Laban din sa kasama nila na si Rohaypa Kalandaba na siyang accountant, DSWD Region 12 Office. Kasama rin yung tatlong kasapi at official o chairman ng Bids and Awards Committee na si Jakia Elaw, yung kanyang assistant chairman ng Bids and Awards Committee na si Emerita Dizon at ang kanyang kasama na member ng tinatawag na Bids and Awards Committee na si Muhammad Fayez Sarip. Fayez Sarip. Okay, so kanina binasahan ako na 12 kaso. So ano ba itong 12 kaso? Sinampahan po ako ng 12 libel case dahil sa meron akong na-post sa Facebook noong 2019 na kung saan ang aking na-post ay sinabi ko na nagnanakaw itong si Maria Virginia Ledesma Hernandez Villaruel kasama si Dinan Hernandez na kanyang kapatid. Ayun mga kababayan, again disclaimer po, hindi po natin ito pinapanood o nirereaksyonan dito para po tayo ay magmarites. Ito po mga kababayan ay para po magsilbing kapulutan po natin ng aral na sa ganitong pagkakataon pala ay bagamat kinasuhan na ni Attorney Toto Kausing that time ng plunder at ayon sa kanya matibay ang kanyang mga ebidensya dito kung kaya't nagpost siya ngayon sa Facebook na tungkol dito sa kanyang isinampang kaso. Ngayon, ito namang kanyang kinasuhan ng plunder cases, nagkaso naman sa kanya ngayon ng 12 counts ng cyber libel dahil nga sa kanya ring pagpost. Saganang akin mga kababayan at hindi naman po tayo rito abogado, pero sasang-ayon kayo siguro sa ganitong argumento mga kababayan. Tandaan po natin, nag-ugat po ito na kanyang pagkakadisbar at nasampan siya ng cyber libel dahil nga sa may pinost siya na yung pinost niya na yon isinampa niya ng kaso sa husgado. Meaning mga kababayan, hindi pa po ito tapos at hindi pa po napapatunayan. Kung si Attorney Kausing mayroon po siyang kalayaan para sampahan ng kaso itong mga tao ng sinasabi nga niyang 226 million plunder case. Napakarami po kasi na kanyang binabanggit dyan. May mga officialis ng gobyerno at mga private entity. Ngayon, saganang atin mga kababayan ay hindi pa po ito napapatunayan at ongoing pa rin po yan ngayon na nakasampa nga sa korte. Ano ang napapansin natin dito? Maliwanag po na ayon pala sa ating batas, hindi mo na dapat pinapag-usapan or hindi na dapat linalabas ang mga nakasampa na sa korte. Kung ano man ang merit pa po ng kaso. Kasi nasa korte na, inaantay na lang natin kung ano ang magiging desisyon ng hukom. Pinapaubaya na. Ang puntong ito mga kababayan, bagamat abogado siya at alam niya na ganun dapat ang batas, nag-post pa rin siya sa Facebook. Kung kaya't nagbunsod ito ng ikakapanirang puri ng kanyang mga ipinost doon sa mga taong yon. Ngayon, dahil nga hindi pa po nadidesisyonan ng korte, ito naman ngayon ang ginamit na basihan para sampahan naman si attorney ng cyber libel. Ngayon mga kababayan, teka lang, bakit naman ganon? Kasi po, hindi pa po napapatunayan ng plunder o plunderer nga po yung mga inaakusahan ni Attorney Kausing. So mayroon pa pong karapatan na sabihin nila sila ay innocent until proven guilty. Tama po yan mga kababayan, Tamang-tama o tama talaga? Kung agree kayo dyan mga kababayan, i-comment niya sa baba. So ngayon mga kababayan, malinaw po ito. Masasabi natin siguro may pagkakarma ito dito kay Attorney Kausing laban dito kay General Bantag. Kasi kung titingnan ninyo, si General Bantag, hindi naman siya sinasabihan kung ano-ano. Pero si Attorney Kausing, napakarami na nitong binitawang mga salita laban kay General Bantag. Gayunpaman mga kababayan, siya nga ay nadisbar na po, naparusahan siya kaagad ng korte dahil sa kanyang mga pinagsasabi. At this time, may kakaharapin pa siya ngayon ng 12 counts ng cyber libel. Ayun po, dyan ang ating masasabi mga kababayan at ang ating
reaction. Kumbaga, ingat po tayo sa ating ipopost. Bagamat alam po natin tama, may ebidensya tayo, hayaan po muna natin kung nagsampa na po tayo ng kaso, sa korte na po ang bahala nito. At antayin po natin kung ano ang magiging hatol. Huwag po tayo basta magpo-post, huwag po tayo basta magmamarites. Kung ano man po ang inyong reaksyon at komento sa video ito, paki-comment nyo po dyan sa baba at atin pong babasahin. Maraming salamat po sa inyo mga kababayan. Punta na po tayo sa ating raffle purakos. Ito pong raffle purakos mga kababayan na ating isinasagawa or ating pong ipinopromote ay may malaking benefits po ito mga kababayan. Ito po ay hindi lang po basta magkakaroon lang po or ginawa ito para magkaroon lang ng basta pera, kundi ito po ay ginawa para po sa ganitong dahilan. Ito pong mga beneficiaries ay mayroon pong 100 ailing patients care of IWI nationwide. Kasi po yung IWI, mga kababayan, ay isa po siyang foundation at international po yan. Tumutulong po sila sa mga nangangailangan na mga pasyente, may mga sakit. Doon po mapupunta ang ilang bahagi dito nga po sa malilikom mula rito sa raffle for ACOS na to. Pangalawa, mga kababayan, ay ang Law Students Research for Ilaban. Yung mga nag-aaral pong mga abogasya or researcher para sa Ilaban, mga kababayan. Kasi kailangan po lahat yan ng mga gastusin paglakad-lakad. Pangatlo, ang Ilaban po, yung mga abogado or legal team ng ating magiting na general, mga kababayan. So maliwanag po yan mga kababayan kung saan po pupunta ang kikitain nito. Ano naman po ang isang side pa kung saan mapupunta ang kikitain? Ito naman po mga kababayan. Pag bumili ka po ng ticket na to, aside from doon na nga na nakatulong ka sa mga may sakit, mga may mga beneficiaryo na mga may sakit, no? Makakatulong ka. Aside from that, ito naman po, ang ticket po na ito or should we say slots, hindi po siya ticket na literal, kundi slots. Bakit po slots? Kasi po, 1 to 5,000 lang po yan. Meaning, 5,000 ticket or slot lang po yan, mga kababayan. Pag bumili po kayo ng isa, may chance na po kayong manalo nitong Toyota Fortuner 2023 na automatic transmission. At brand new po yan, mga kababayan. Yan po yata ay nagkakahalaga ng 2.5 million or di ko alam, something nandyan na siguro, no? Yan po yan, mga kababayan. Plus may 15 pa po na mga Suzuki SkyDrive na mga motor. 15 po yan mga kabayan. So, pag bumili ka po ng isa dyan, napakalaki po ng chance na mapanalunan mo alinman po rito sa napakaraming premyo. Plus, mayroon pa pong mga minor prizes or mga consolation prizes. Ayan mga kababayan. Maliwanag po yan ano? Sana po ay makita po ninyo. Ngayon, sa mga nagtatanong po mga kababayan, kung saan nyo po ito ma-avail, ito po, pakikontak nyo po si Ma'am Virginia Mangawit. Ayan po ang kanyang number. Ayan po. Zinom in ko na po mga kababayan, mga kasulit. GCash payment. Virginia Mangawit. Paki-chat, paki-text, paki-add nyo na lang po siya sa Facebook. Pag nakabayad na po kayo rito sa GCash, ay ang gawin nyo po mga kababayan, mga kasulit, screenshot nyo po. Ngayon, mayroon naman mga bangko, kung bangko po yung pagbabayaran ninyo, andito po sa baba yung BDO account, mayroon pong dollar at piso account. Sana po mga kababayan, maunawaan po ninyo, sana po maliwanag po ninyo nga naintindihan itong atin pong ipinaglalaban na si DG Bantag at ito nga po ay may tinatawag na raffle for ACOS, hindi po ito sa kanya mapupunta lahat mga kababayan. Nililiwanag lang po natin. Maraming salamat po sa lahat ng tutugon. Yun naman po ay hindi po ito sa pilitan. Kung sino lang po ang may kakayahan. Ngayon po, kung gusto nyo po magtanong tungkol sa akin, i-PM nyo po ako, Roland PH Channel. Yun sa Facebook ko naman po mga kababayan. Ayan po, maliwanag po sana yan mga kababayan. Magkita-kita po tayo sa raffle draw nito, no, mga kababayan. Sana po, manalo po kayo ng isang Toyota Fortuner. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kababayan. Muli, ito si VMR Channel. Ang nagsasabi po sa inyo, patuloy po tayong manalangin, humingi ng awa at magpasalamat sa Diyos. Pansamantala po, magpapaalam po tayo at sa muli, magkita-kita tayo kung loloobin, may awa ang Diyos. This is VMR Channel. Once again, maraming salamat po sa Diyos una sa lahat at sa inyo na tumatangkilik sa ating channel. Bye-bye po!